What about if we are going to discuss or sagutan natin itong viral math? Bakit siya viral? Kasi matagal na ito. Una sa lahat, wala sana akong planong sagutan ito o gawan ng tutorial video. Pero dahil sa maraming nagtatanong sa akin kung ano ang sagot ko dito, so gawan ko na lang ng tutorial video. At marami nang nag-a-upload yung mga vlogger na yan or mga tutorial videos. Marami nang nag-a-upload about nito mismo, ito mismo. To those who are not Tagalog speaker or who can only understand and speak English, I suggest that you just search this 6 divided by 2 times inside the parenthesis 1 plus 2, and you will have all the list of sites or tutorial videos about this. If it is 9 or 1, most of them are in English. Most of them are English. So these videos are for those who can understand both Tagalog and English, because I'm going to discuss or to explain this mostly in Tagalog for my kababayan to understand me. Ipagpatuloy natin, ha? Isulat ko muna 6 divided by 2 times 1 plus 2. Doon muna tayo sa kung bakit 9 ang tamang sagot. Minsan, ito na yung post na medyo sinasabi nilang ambiguous. Or sabihin na nating ambiguous siya. Kasi pwedeng 1, pwedeng 9. Pero actually 9 ang tamang sagot dito. Doon muna tayo kung bakit 9 siya. Sa closed parenthesis, 3 yan siya. Ang next ay 2 divided by 6. Doon sa order of operation, ang multiplication at division, they rank equally. Kaya we will solve them from left to right kung alin ang nauna. Nauna sa division, kaya unahin natin yan bago ang multiplication. So, mag-divide muna tayo. And this is 3. Tapos, 3 times 3 equals 9. Ngayon, sabihin ng iba, no ma'am, unahin ang multiplication kasi nga, dun sa PEMDAS. Nasagot na natin yan. Kasi itong M at D, they rank equally. Thus, we will solve them from left to right kung alin ang nauna. So, magbasa tayo ng mga references regarding dito sa order of operation. Now, isa pa. Bakit 1 ang sagot ng iba? Kasi daw, beside the parenthesis, unahin daw si parenthesis. Now, basahin din natin ang lahat ng mga references when it comes to parenthesis. Kung may mabasa ba kayong beside? Tingnan natin kung may mabasa kayong beside the parenthesis. Kasi ang nasa references ay inside the parenthesis. Inside the parenthesis. Tapos na tayo sa inside the parenthesis. So, ang mangyayari nito, itong parenthesis ay automatic na maging multiplication. So, doon na tayo sa step number 3 sa order of operation, which is yung M at D, yung PEMDAS, multiplication and division. They rank equally, kaya we will solve them from left to right. Nauna sa division, kaya unahin natin yan, that is 3. Tapos 3 times 3 equals 9. Next natin gagawin doon tayo sa mga references. By the way, bago tayo pupunta doon sa mga references, delete. Doon muna tayo sa kung sino yung mga iba pang mga gumagawa ng tutorial videos, kung ano yung sagot nila dito sa 6 divided by 2, tapos nasa loob ng parenthesis si 1 plus 2. Unahin natin si Team Laika. Search nyo yan. Kilala nyo ba si Team Laika? Ang sagot niya dito ay 9. Now, kilala nyo ba search nyo to, si number bender. I-search nyo to with 6 divided by 2, tapos sa loob ng parenthesis 1 plus 2, tapos ilagay mo yung number bender. Itong si number bender, math doctorate ito siya. Math doctorate. Ibig sabihin yung highest na bang, pinaka-highest sa
math pa. Pagkatapos niya mag-graduate ng, ano tawag nito, tapos masteral pa, tapos doctorate. Yan yon. Ang sagot niya dito ay 9. Ngayon, isearch nyo rin itong si mind your decision. Decisions. Mind your decisions. 9 din ang sagot niya. Tapos, isearch mo rin itong si logic. Isang word lang to ha. Logic point. Ano tawag dito? Point new pala to. Pangit ng handwriting ko. Ignore nyo na lang yan. Basta logic point new. Ang sagot din niya dito ay 9. Now, doon tayo sa references muna. Kung anong meron sa references natin. Ito ay grade 4 textbook. Kung matagal ka na dito or kung matagal ka na nagfa-follow or nag-subscribe sa channel ko, paulit-ulit ko na itong dinidiscuss regarding sa order of operation or kilalang PEMDAS. Ito ay grade 4. Ngayon ang nandito ay multiplication lang at division. Tapos, ang tanong dito ay which one is correct? Ito ay may division, multiplication at division. Multiple choice. Kung ito bang si A, naunahin talaga si multiplication bago ang division? Ito ba si B? Na from left to right? Left to right. Kasi inuna niya yung division, tapos bago mag-multiplication, tapos division ulit. Next, itong si letter C na from right to left. Obviously, mali na yan siya. Ngayon, yung iba, ang isasagot nila ay yung multiplication ang uunahin muna. Basahin natin ang nasa libro ng grade 4. Since there is only multiplication and division in the number sentence, we work from left to right. Tandaan ang left to right. Kasi simula ngayon hanggang matapos ito, meron talaga tayong left to right. Thus, the correct answer is letter B. Ito yung letter B. Left to right. Grade 4 textbook. Dito tayo sa grade 5. Grade 5 textbook. Dito tayo. Basahin natin ang rule number 1. Ito ay order of operations or kilalang PEMDAS. Rule number 1. Simplify the operations inside the grouping symbols. Hindi yung beside. It is inside. Okay? Inside the grouping symbols first. Grouping symbols are always done from the innermost outward. Bali, kung mayroong number dito, innermost outward, ganyan. Tapos kung mayroon pa ganyan, outward. Hindi outside talaga, ha? Hindi yan. Okay, next. Rule number 2, okay, exponent. Rule number 3, multiply and divide in the order they appear from left to right. Ganon din ang addition at subtraction, left to right. Dito tayo sa grade 6 textbook. The following is the order of operations. Compute the expressions in parentheses first. Next, exponent, tapos multiply and divide from left to right. Walang sinulat dyan na multiply first, then ang next, divide next. Wala. Multiply or divide from left to right. Number 4, add and subtract from left to right. Next, grade 7 textbook. Dito tayo sa step number 1. Simplify all operations inside the grouping symbols. Nakailang inside na tayo. Evaluate the exponents. Then, perform all multiplication and division from left to right pa rin. Ganon din si addition at subtraction, left to right. Now, dito tayo sa elementary algebra na libro. Sa step number 1, perform the operations within the grouping symbols. If the expression contains grouping symbols within a grouping symbol, simplify first the innermost group. Ito yung innermost bago ka doon sa palabas, pero within the grouping symbols. The grouping symbols often
used in algebra are parentheses, brackets, braces, the fraction line. Okay? Mag-example muna tayo sa fraction line, ha? Kasi ang sabi nila, 1/2 divided by 1/2 ay pareho lang daw sa 1 divided by 2 divided by 1 divided by 2. Hindi yan pareho. Kasi nga group yan. So, hindi yan pareho. Si 1/2 divided by 1/2, this is 1/2. Tapos dito maging multiplication, reciprocal niya. So, 2 over 2 pala. Then, this is 1. Or any number na mag-divide tayo ng pareho lang, ang sagot dyan ay 1. So, itong 1/2 divided by 1/2 ay hindi yan pareho dito. Iba ito. Ibig sabihin, si fraction line ay mas higher kay ni division lang. Itong division lang ba? So, fraction line. Okay? Nasa grouping siya. Next, exponent. Number 3 ay multiplication and divide. Ulitin ko ha, divide na nasa step number 3. Si fraction line nasa step number 1. Okay? Step number 3, multiply and divide from left to right. Number 4, add and subtract from left to right. Ngayon, balikan natin ito. So, tapos na tayong nag-discuss niya na sila lahat ay 9 ang sagot nila. Balikan natin ito. 6 divided by 2, tapos multiply nitong 1 plus 2. Uulitin ko, unahin natin ang nasa loob ng parentheses. Pagkatapos ng nasa loob na ng parentheses, ang parentheses ay magiging multiplication dito sa kabila. Okay, 6 divided by 2 times 3. Ngayon, sa step number 3 sa order of operation, ang multiplication at division ay rank equally, kaya we will solve them from left to right. Nauna sa division, kaya unahin natin yan. 6 divided by 2 equals 3. 3 times 3 equals 9. Para lang maging kumpleto itong i-upload nating tutorial video ba, i-share ko rin sa inyo yung lagi kong kino-comment kapag ang tanong ay mga ganito. Marami mang style, kahit ano pa yung number na yan, basta merong ganito yung beside the parenthesis ba. So dito, it is 6 divided by 2, tapos 2 plus 1, or pareho lang yan sa 1 plus 2. Wala namang pagkakaiba dyan. So, basahin lang natin ito. I-share ko lang din sa inyo kung ano yung lagi kong kino-comment kapag ganito yung tanong. So, nabanggit ko na tong kay Laika ay 9, kay number bender 9, mind your decisions, 9 din ang sagot niya, logic point new 9. Explanation ko dito. Kapag ganito ang given, 6 divided by 2 times 2 plus 1, 100%, 9 na talagang sagot dyan. Wala na ang explanation pa. O sige, kung gusto niyo explanation, yun na nga yung order of operations. Very clear na ang sagot dito ay 9, hindi yan ambiguous. Dito tayo sa letter B ko dito. 6 over 2 times 2 plus 100% din, no doubt na 9 din ang sagot dyan. Kasi nga, fraction line groupings yan siya. Fraction line. Ngayon, ito yung malaking tanong. 6 divided by 2 times itong nasa loob ng parentheses. At yan yung basahin natin dito kasi medyo mahaba yung explanation natin. So, ito yung detalyadong explanation dyan. Wait. According sa PEMDAS rule, na-explain ko na rin man ito kanina, pero basahin lang natin ha. Step number 3, they rank equally, kaya solve them from left to right. Kung multiplication ang nauna, then unahin ang multiplication bago division. Pero kung division ang nauna, unahin ang division bago multiplication. Kasi yun ang rule, left to right, whichever comes first. Check this in your scientific calculator.
6 divided by 2 times 2 plus 1 equals 9. Lahat ng calculator yan. Be a keen observer, meron itong multiplication. Next, ano pa dito? Wala na. Doon tayo sa next. Number 2 sa mga explanation ko. Ito yung, again, ito yung lagi kong kino-comment kapag ito nga yung mga tanong. Kung nalilito sila sa parenthesis, then let's review PEMDAS rule. Na-explain ko na rin ito. So, what is inside the parenthesis? Then, parenthesis only serves as multiplication kapag walang ibang operations na nakalagay sa labas nito. Example, mag-example tayo. Kapag ganito, A, B, ito nasa parenthesis si B, automatic yan, A times B, multiplication. Unless na lang kung ang nasa labas ay division, subtraction, at saka addition. Otherwise, kung wala nakalagay na division, subtraction, at saka addition, automatic multiplication yan siya. Next, obserbahan ng ibang calculators kung diretsuhin mo ang pag-input ng ganito. Kung diretsuhin mo yan, automatic itong naglalagay ng multiplication, kaya ang makikita sa calculator na ay 3 times itong 3 times 3. Nasa loob ng parenthesis kasi automatic siyang naglalagay ng multiplication in between sa isang number at itong beside sa parenthesis. Ngayon, kung ang given ay ganito, this is not part sa tinatawag na ambiguous. Kasi ito is higher than division. Okay? Kahit mag-comment pa kayo dyan na pareho ang fraction line sa division, okay, pareho sila. Pero, kung ganito naman ang example, tingnan mo naman ang example. Wag na lang yan kasi may whole number yan. Okay, dito tayo sa 1/2 divided by 1/2. Ano ba ang sagot dito? Is it 0.25? No, the answer here is 1. Kasi nga, ito ay isang grupo siya. Therefore, ang fraction line ay mas higher pa dito sa division. Kasi kung ganito mo yan, kung pareho lang yan, 1 divided by 2 divided by 1 divided by 2, ang sagot dyan ay 0.25. Hindi na siya 1. So, therefore, mas higher si fraction line kay nitong division, nitong ganito ba, ganyan. Okay? Now, ito is under, ang tawag pala dito is solidus, is under the first step sa groupings or parenthesis. Then, thus the only answer to this kapag ganito ay 9. If you want 1 as the answer, it must be written like this. Kung gusto mong 1 ang sagot, dapat ganito ang pagkasulat. 2, tapos 2 plus 1, ganyan. Para ang sagot dyan ay 1. Next. Now, kapag ito ang dahilan kung bakit 1 ang sagot nila, may konting punto. Bakit punto? Punta. May kunting punto sila. Ito yung tinatawag na juxtaposition. History 1917 supports this answer. This is the only correct reason why it is 1. Panghawakan mo ito kung magmamatigas ka sa 1 kasi yan yung rason kung bakit 1 ang sagot. Juxtaposition. Example. Keep it as 6 divided by 2, tapos itong nasa loob ng parenthesis na 2 plus 1 or 1 plus 2. As per history, we should solve first what is beside the parenthesis because it is higher than division. Ini-explain yan ng isang mathematician na awarded kung saan saang state, but marami ring mga mathematicians na nag-contradict dyan at ini-explain kung bakit division first. Example natin Isang example.
I-replace natin si 3 with A. Okay? Kapag ganito, 3 divided by 2A, is it equals to 9? No. Kapag ni-replace mo yan, si A divided by 2A, ito kasi as 1 yan siya. Okay? Kasi si 2, coefficient na siya ni A. As 1 siya. Kapag ganyan mo sinulat, 6 divided by 2A. As 1 yan siya. So, hindi yan mag-i-equal, itong A, hindi yan mag-i-equal ng 3 kung ang sagot mo ay 9. In order to get the value of A as 3, the answer must be 1. So, dapat 1 ito kapag ganyan. Okay? Bakit? 2A is considered as 1. Iisa lang. Sinabi ko rin. Inuulit ko lang. Kapag nilalagyan na natin yan ng value, ang A, it should be written like this. Ganito, ha? Nilalagyan na natin ng value. Dapat ganyan ang pagkasulat. Obserbahan, ha? Dapat ganyan ang pagkasulat. Mayroon na ka ng bracket or parenthesis within dito sa 2 at saka 4 in between dyan. Kasi 2A is considered as group coefficient si 2 ni A. Ngayon, kapag may number na 6 divided by 2 itong ganito, 9 ang sagot niyan. Kapag ganyan, itong isa, wait ha. Kapag ganito na, 1 ang sagot dyan. Another example. Ito ay tanong. Kapag ganito mo lang sinulat, as in 6 slant 2A. Tanong ito ha, question mark yan. Is this, ito bang ibig mong sabihin na together siya? Kasi ang fraction line, grupo siya, di ba? Tapos, yung A niya, pwede rin ganito eh. Kasi yung A niya, yung 2 niya, pwedeng coefficient. Isipin mo lang ha. Ito yung tanong, yan. Pwede kasing si 6 over 2 ay coefficient ni A. Or, pwede rin si 6 over si 2 lang ang coefficient ni A. Kaya kung ganito ang pagkasulat, kasi iba man yung ganito, mas klaro ba? Mamaya, mayroon din siyang explanation dito sa baba. Ako pala kasi, ako mang nagsulat nito. So, kapag ganito, question mark yan, is this ganito or ganito? Para iwas pagkalito, we should place parenthesis kung ano ba talagang gustong ipasagot. Kasi kapag nakalinya lang ang pagkasulat tulad nito, tulad niyan, hindi yan klaro. Unlike kung isulat na ganito, yan, mas klaro yan. 6 over 2A, so ito yung coefficient ni A. Or 6 over 2A, so ito yung coefficient ni A. Okay? Otherwise, kapag ganito lang ang pagkasulat, ganito lang, same as ganyan ba? Or ganyan ba? Question mark yan ha, hindi yan period, question mark yan. Remember, itong slash na to is considered group that has numerator and denominator, while itong 2A is also a group kasi yung 2 ay coefficient ng A, and it will be 6, or it can be pala 6 over 2 as coefficient ng A. Yun na nga, in-explain ko na kanina pa dito banda. Tadang! Yan, explain ko na siya, inulit ko lang dito. Next, example, half of A is equals to A2. Mas klaro na kasi maliliit na yung 1/2. Oh, anyway, kapag ganyan, mas klaro na siya na itong 1/2 ang coefficient ni A. Unlike kung maglilinya lang siya, so balik na naman tayo sa explanation dito sa taas. Proceed na tayo. Basahin natin to. Bakit 1 ang sagot sa scientific calculator ko? Remember, not all scientific calculators will give you 1. Although nag-message na naman talaga ako, that was, I think, 2 years ago, regarding dito sa problem na to. Ang mini-message ko mismo yung Casio ba? And they told that 1 is correct answer, but I asked why some Casio calculators
gave another answer. Their response was, actually, matagal silang nag-response kasi ang una nilang ni-response ay, yung sumagot sa akin na nagtanong ako dito, ang una nilang response ay 1. Ang sagot ko is, ang tanong ko is, bakit 1? Ang sagot niya kasi uunahin yung multiplication, dun palang mali na siya. So, ini-explain ko about doon sa multiplication at division na they rank equally, blah, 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 ang haba ng convo namin. So, ayun, nagtanong siya sa higher kung sino pa yung tinanong niya. So, ngayon, pagka the following day yata siya sumagot ng ganito. Since 2005, we have launched our calculator FX ES series. We adopted an idea supported mainly in North America. Unfortunately, we think that there are still different opinions in the educational community about the right calculation order of the formula. So, para lang sa akin i-consider na lang natin na ambiguous siya. Kasi mismo si calculator, mismo ang buong educational community, hindi rin sila nagkasundo kung 9 or 1 ba. Okay? About the right calculation order of the formula. To conclude, we therefore follow what our book says. Kung it is 1, then it is. Kung 9, then let it be. As long as you understand why. Newly programmed calculators will give you 9 kahit ini-input mo ang ganito, 9. Wala pa akong minimension na Casio calculator yan basta newly programmed na mga calculators kasi automatic siyang naglalagay ng multiplication in between sa 2 at saka yung 3 na may parenthesis. Lastly, basahin ko rin ito kasi included ito sa kino-comment ko. Mahaba yung comment ko Kina-copy-paste ko na lang kung same pa rin yung pinopost ng ibang mga members. So, basahin natin. Lastly, ano ba talaga ang tama? Safe answer, okay, fine, both. Pero kung ano ang mas tama, 9 tayo. Ito yung magandang rason na huwag baliwalain ang sagot na 9. Huwag magstay naman sa 1 lang. Huwag kang magstay niyan. Mananaliksik at timbangin kung alin sa dalawa ang sagot. Ang dami kong nabasa na talagang 9 naman talaga ang sagot. At sad to say, may mga yung tipong napakagaling sa mathematics, as in sila yung pinakamagaling, pero talagang nag-i-insist sila sa 1 kasi daw mga engineers sila or whatever, kung whoever sila. Pero so far naman, sa mga nakilala ko, like katulad nga ni number bender, doctorate na siya ng mathematics, and yet ang sagot niya dito ay 9. Now, magiging tama lang ang 1 mo kung dito ito yung panghawakan mo, yung juxtaposition, kasi meron yan. While mali ang 1 mo kung ito lang ang irason mo. Mali ang 1 mo. Next, all kinds of calculators, 9 ang sagot kapag ganito yung i-input mo. Tapos, kapag ganito naman ang i-input mo, some calculators magbibigay sa inyo ng 1. Now, basahin ko rin When it comes to mathematicians, sa dami ng sources na binasa ko, pareho sila mathematician na may 1 at may 9 na paliwanag that was about 1 and 9 issue dito. Ito nga, including sa calculators. Kung kayo mismo yung registered mathematicians, katulad ni number bender, na doctorate siya, pero 9 ang sagot niya dito. Pareho kami ng sagot. You should all agree in one thing, either 1 kayo lahat or 9 kayo lahat. In that way, case closed na ang ambiguity na ito. Ngayon, meron pa akong sinulat If such source na sinishare about juxtaposition as part of order of operation is approved by DepEd or CHED or kung ano pa yan, and legally disseminated to all students as part of the PEMDAS rule, then we should follow what is approved by DepEd or accepted by all mathematicians worldwide for us all to get the correct uniform answer. Pero wala pa yan. P.S. Let's use groupings or parentheses clearly to prevent ambiguity. And for civil service takers, please, mag-move on na tayo dito. Mas marami pa po kayong dapat i-review. Go for the correct
PEMDAS method at huwag lituhin ang sarili about juxtaposition or what we call beside the parenthesis. Huwag mong lituhin yung sarili mo dyan. Ulitin ko, focus on the correct PEMDAS method. Dito lang tayo mag-focus, ha? Do what is inside the parenthesis, still according to its method yung nasa loob ng parenthesis. Then, exponent. Then, MD, whichever comes first as they appear from left to right. Kasi, they rank equally. Ganun din ang addition at subtraction which comes first as they appear from left to right. Kasi nga, they rank equally. Ngayon, ulitin ko, sa mga civil service na takers, dito ka lang mag-focus sa PEMDAS, sa tamang PEMDAS. Ngayon, kung mag-i-insist ka pa rin sa 1, go ahead. Mag-comment ka lang kung anong gusto nyo. Ipaliwanag nyo kung anong gusto nyo. Basta kung gusto mo 1, no problem. Pero ang sagot dito ay 9.